Sa pagbukas ni Freen sa pinto ng kotse ni Trixie ay nagulat siya. Nang sumalubong sa kanyang mga mata ang nakangiting mukha ni Becky. Hi, Freen, bati nito sa kanya, nakaupo ito sa bandang likuran ng front seat. Sa kadahilan ng medyo malamig ang panahon ay nakasuot ito ng black striped sweater at jeans. Na hindi naman nailalayo sa suot niyang white sweater at jeans. Napansin naman niyang kahit simple lang ang suot nito, ay hindi maitatanggi ang taglay na ganda nito. Hindi niya sukat akalain na ganito pa rin ito kasimple, kapag lumalabas kahit beauty queen na ito. Tingnan mo nga naman, ngayon ko lang napansin, nakangising sambit ni Cheska. Habang palipat-lipat ang mga tingin sa kanilang dalawa, at matchy-matchy pa talaga kayo ni Becca ng suot, ha? Oo nga, nakangusong sang-ayon naman ni Trixie rito habang nakatingin din sa kanilang dalawa. Nag-iba naman bigla ang mood niya nang mapuko ang isipan niya. Pilit niyang hindi pinapahalata sa mga kaibigan na naiinis siya nang nakita ang pagmumukha nito. Freen, dun ka na sa likod maupo, katabi nila Cheska at Becca. Biglang saad ni Trixie sa kanya. Pero, bakit may pag-uusapan lang kami ni Karen? Importante, sagot nito. Napasimangot na lamang siya, saka umalis na sa front seat at lumipat sa likuran nito. Katabi na niya ngayon si Cheska na nasa gitna nilang dalawa ni Becky. Ano bang pumasok sa isipan ng mga babaeng to? Isinama pa talaga itong si Becky. Gosh, kailangan ko na talagang sabihin sa kanila ang nararamdaman ko. Hindi na pwede to. Hindi na pwedeng parati ko na lang nakakasama ang babaeng to. Baka malasin ulit ako, sa kaloob-looban niya habang napakunot noo at napakibit balikat na lang. Naibinaling ang mga mata sa labas ng bintana, ilang sandali pa ay binuhay na ni Trixie ang makina na wala siyang kaalam-alam kung saan sila pupunta. Kumain na muna sila Freen sa isang restaurant at pagkatapos, ay nagpa siya ang mga kaibigan niya na mag-KTV bar sila. Mula sa restaurant hanggang sa KTV bar na isa sa kanilang favorite place, ay nanatili naman siyang tahimik. Nang nasa KTV room na sila ay napansin naman agad iyon ni Karen. Freen, okay ka lang ba? Kanina pa kita napapansin, sobrang napakatahimik mo. What do you think? Inis niyang sagot sabay irap dito. Matapos maisaayos ng isang staff ang KTV room ay inumpisahan naman ni Trixie ang paghahanap ng mga kakantahin sa hawak nitong songbook. Maya-maya pa ay nagsimula na ang kantahan, sobrang ingay na rin ng mga kaibigan niya, lalong-lalo na nang dumating na ang mga in-order nilang mga pagkain at nakakalasing na mga inumin. Katulad na lang ng margarita at Thai bucket na popular sa Thailand. Kitang-kita naman niya si Becky na nag-e-enjoy at natutuwa sa mga kaibigan niya. Hindi na talaga niya nagugustuhan ang mga nakikita, kaya naman siya na mismo ang nagsalin ng inumin sa sarili niyang baso, at diretsyong tinungga iyon. Nagulat naman si Karen nang nakita nito iyon, habang si Cheska ay nakangising nakatingin sa kanya. What is the meaning of this, Freen? Bumalik na ba ang dating Freen na lasinggera? Pang-aasar ni Cheska. Sira, ang tagal-tagal nyo kasing magsimula, natatawang sagot naman niya. Maging si Becky ay nagulat, nang makita nito kung gaano niya kabilis naubos, ang inilagay niyang margarita sa maliit na baso. Hindi man lang siya sumipsip ng lemon at naglagay ng asin sa bunganga ng baso, tila tubig lang din iyon na nilunok ng kanyang lalamunan. Nasundan pa ang mga pagtungga niyang iyon, mula sa 2, 3, at hindi na mabilang iyon. Oy, Freen, favorite song mo.
Oh, biglang sabi ni Trixie na makikita sa mukha ang pamumula, hindi na rin mabilang ang pag-inom nito. Narinig naman niya ang tugtugin na pumapailan lang sa loob ng KTV room na iyon, nakangiting iniabot nito sa kanya ang microphone at dahil nakainom na rin, ay nakangiting tinanggap niya rin iyon. Sinimulan niyang kantahin ang 4K, na isa sa mga favorite song niya. Tulala lang sa king kwarto at nagmumuni-muni ang tanong sa king sarili saan ako nagkamali, habang kumakanta ay napansin naman niya ang mga mata ni Becky na nakatitig sa kanya. Hindi maiwasan ni Becky ang matawa kina Trixie, sa kabila ng mga pagtawa at mga halakhak niya sa loob ng KTV room. Ay hindi naman maalis ang kanyang atensyon kay Freen habang ito ay nakaupo na nasa gitna ni Cheska at Karen. Kanina niya pa ito napapansing tahimik at alam niyang kanina pa lang ay tila may kakaiba na sa mga kilos nito. Oy, Freen, favorite song mo? Oh, sabi ni Trixie rito sabay abot ng microphone. Tinanggap at sinimulan naman itong kantahin ang 4K. Tulala lang sa king kwarto at nagmumuni-muni ang tanong sa king sarili. San ako nagkamali, bakit sa iyo pa nagkagusto, parang bula, ikay naglaho. 4K contigo yuya ascogi, ahora mi corazon ta sepri. Bien simple lang iyo tapi di era sintito el ko se yuya sinti. Napangiti naman siya habang pinagmamasdan ito, napakaganda pala ng boses niya, napakalambing. Sa loob-loob niya habang nakangiti at nakatingin dito. Hindi niya alam kung ano ang pumasok sa isip niya, nang bigla na lang niyang inilabas ang kanyang cellphone at naisip ang i-record ang boses nito, habang kinakanta iyon. Hindi naman yun napansin ng mga kaibigan nito dahil sumasabay ang mga ito sa kanta ni Freen. Hindi niya alam ang dahilan, pero gusto niyang pakinggan ulit ang boses nito. Para kasi iyong malambing na musika sa kanyang pandinig. Matapos itong kumanta ay uminom ulit ito ng margarita, hindi niya tuloy maiwasang mag-alala sa ipinapakita nito. Becca, huwag ka nang mag-alala kay Freen, sanay na yan, I swear, nakatawang bulong naman ni Cheska sa kanyang tabi. Napansin siguro nito na ang mga mata niya ay panay makatingin kay Freen, nakaupo rin kasi siya sa kaliwang bahagi nito. Habang sa kaliwang bahagi naman niya ay si Trixie na nakapako na ata sa kamay nito ang mikropono, dahil parating ito lang ang kumakanta sa kanilang apat. Napatingin naman siya rito, talaga, yes, lumaki ang lasinggera, tawang-tawang wika pa nito sa kanya habang namumula na ang mukha. Ha, talaga, hindi makapaniwalang sambit pa niya. Yip, nakangising sagot nito, hindi na nito pansin na masyado na itong nagiging madaldal sa kanya dahil sa napaparami na rin ang pag-inom nito. Ikaw, bakit hindi mo pa nagagalaw yang baso mo? Tanong pa nito sabay nguso sa hawak niyang baso. Napatingin siya sa baso niya, hindi talaga kasi ako umiinom, Wow ha, ang bait-bait mo naman, tumatawang sabi nito. Cheska, yes, nabanggit mo sa akin na aking lasinggera si Freen. Ano bang nangyari sa kanya? Nagtatakang tanong niya. Well, she had a lot of issues with her family before, especially with her dad and so dumating sa point na nagrebelde siya, pagtatapos nito. Anong sabi mo? Hindi ko masyadong marinig. Kunot noong sabi niya, na bahagya pang inilapit ang tainga rito. Mabuti na lang hoy, Cheska, pag-agaw pansin ni Trixie rito, anyari sa inyo, bakit parang may sarili kayong mundo? Nakatawang tanong nito, magkasabay naman silang napatawa rito. Sa kwento ni Cheska, ay mas lalo naman siyang nagka-interes sa buhay ni Freen, hindi niya alam ang dahilan, pero mas lalo niyang gustong makilala at maging kaibigan ito.